Libre na. Yung kami ng siomay kinain natin na. Si Ate Casey ah? Kala ko si ano, Yung naman yung kulay. Kaya ako sa cellphone niya. Yung bisla yung nakay ng tito. Na. Ang galing yung photo ah. Hindi mo? Saan? Saan na tayo? Wag yan! Wag yan! si Choy. Bebe! Tapos mo na siya eh. Ay, dalawa din ko niya, no? Wala na eh, ang pogi. Ah, madami. Baka madami na yung dalawa na. Bata ka pa, Case. Kami lagi may puti. Baka hindi ka nainom ng kape, kaya wala kang puti. Ay, ano. Lola? Kailan ako kay Lola? Hindi mo na tayo, baka mag-kiss ka. Hindi mo na. Kahit isa, wala, Patrick. Perfect. Sabi ko pagdating ni Justin, paano ko sa kanya? Kung may pera, kung may pera. O kaya pati si ano. Saka si Sino ba Jerry. uwi yan to? Sa Pasko sana, sabi ko wag muna. Dahil wala silang pera pamasahe. Pag mo nayakalin ito, makagastos ang ganyan mga yun. Ang laki ng pamasahe. Libo. Si Ose, may usukat eh. Ano? Mahaba sa'yo yan. Mahal Yan ako, yan eh, ano, dark.